Bro Hens here at naman po tayo sa tutorial ni Hens. Welcome po sa inyo po lahat. Ang pag-usapan po natin ngayong tutorial na ito ay unboxing my V8 sound card. Ito po yung kanya pong itsura. Ayan na po ang V8 sound card na ginagamit po mostly ng mga streamers ngayon, mga nagko-cover songs. Una, dahil siya'y napakamura lamang po nito, no? At i-discuss ko po sa inyo kung paano po ito gamitin. Ayan, so meron siyang lusutan o meron siyang saksakan ng microphone. Ito pong pinakamalaki yung mono or stereo. Bahala kayo kung ano pong gagamitin nyo na male jack, microphone jack. At ito naman po para po sa inyo pong condenser mic, no? At ang kanya pong socket o yung kanya pong jack ay katulad po yung sa inyo pong earphone, no? Yung 3.5mm audio jack. So yan yung po isasaksak yan. Kasi magkadalas sa mga condenser mic, ganyan po yung saksakan, no? At ito naman para naman po sa inyo pong headphone. Ayan, no? Para sila ng saksakan ng mic. So huwag kayong magkakamali. Ito po yung condenser mic. At ito naman po yung headphone po ninyo. Ngayon, meron ding earphone, no? So huwag kayong ma-confuse, headphone, earphone, parehas lang po yan. Yung headphone is yung ito. At yung earphone naman is yung ito. Alright, so ito naman, itong saksakan ng micro USB. Pag bumili po kayo nito ay meron po kayong extra o libre na yung kanya pong plug ay yung micro USB. Alam ko ganun po yung tawag po noon. At palusot po siya kasi po tunog lang po yung sasagapin niya. Palusot po siya sa tinatawag po nating 3.5mm audio jack na isasalpak po natin. Pag dito po sa backtrack, ayan, sa backtrack niyo po yan, lapit po natin, no? Sa backtrack niyo po isasaksak yan, papasok po ang sounds po niyan, no? Para po may adjust niyo po yung backtrack. Ayan, dito po. At nakasalpak po dito ay yung device na gagamitin niyo po para pagmulan ng music. Okay? So, dalawa po yan, no? Dalawa po yung magiging ganito po ninyo. Nakasama po doon sa box. Pag naman dito sa live, may live 2, may live 1. Yan naman po yung pupuntahan ng inyong pong sound waves o ng inyong pong music o ng inyong pong voice, ng inyong pong voice over. For example, magla-live stream po kayo sa phone o kaya sa laptop, ay doon nyo po isasalpak sa lusutan ng earphone o ng mouthpiece. Doon po natin palulusutin yung audio po natin, no? At ito naman ay meron siyang charging, ano? Dito po from micro USB papunta po doon sa lusutan ng flash drive po natin sa laptop po natin. Dalawang ganito po ang libre po ninyo at yung isa naman po ay kasama po siya dito sa package ng V8 sound card po natin. So let's proceed. Paano ba to gamitin, no? Para malaman po natin yung tunog. Okay, let's go. Muna natin itong isa. Okay. Sa live 1. Set up na po natin, no? At meron po akong headset po dito. Lagay po natin sa headset. Right. So, bago po ang lahat ay i-on po muna natin, no? Press lang po natin. Okay. Pag umilaw na po siya ng ganyan, ibig sabihin ay naka-on na po siya. So, huwag kayong mag-alala. Meron naman po siyang manual. Basahin nyo na lamang po. At ayan. So, naka-set up ka na. Meron akong condenser mic. Talagay ko po siya muna sa condenser mic. Okay. Ngayon, ay naka-on na po siya. Naka-set na po yung condenser mic. Alright. Condenser mic. At ito po yung headset. At ito naman po yung palusot. Papunta po dun sa phone po natin, ano? Ay mamaya isasaksak ko po siya. Pakita ko po muna sa inyo yung aking condenser mic. So, ayan na po. Naka-set up na po yung aking condenser mic. Hindi nyo pa po maririnig ng ganun kalinaw. Kaya isasaksak po natin itong kulay pula. Itong 3.5mm audio jack. So, isasaksak ko po siya dito sa audio input. Ayan. Hello, sound. Ayan, para mas marinig po natin ay minax ko na po yung ating microphone.
At tingnan po natin kung ano magagawa po nitong echo para po sa pagla-live stream po ninyo, lalo na po sa pagko-cover ng song. Ito po siya. Hello, sound check. 1, 2, 3. Ayan. Praise God. Hello, sound check. Ayan. So, yan po yung silbi po noon. At konti. Bigyan po natin ng konti habang nagpo-proceed po tayo sa tutorial. Ito po yung treble, yung tinis, yung bass, yung kapal ng sounds, no? At ito yung record. Itong backtrack ay ito o yung accompaniment -1 na pinapatugtog po ninyo. Dito nyo po yung makokontrol. At ito naman po yung monitor po ninyo. Kahit hinaan nyo po yan, ay pick up pa rin yung mic po ninyo. Pero, syempre, kailangan nyo pong marinig yung sarili po ninyo para alam nyo kung okay pa ba yung sound. So, let's go to the effects. Ito po yung laughter. Nababasa naman po ninyo. Ito po yung tunog. Ayan. Kapag may nakakatawa, may mga punchline kayo, pwede po yun. At ito naman, kapag mayroong dapat palakpakan, loss. At ito yung tunog ng, ito naman din. Basta tunog lang siya. Ayan, ganun. Itong giggle, parang laughter din siya. Okay? Itong slash, parang pinalo yata ito. Slash. Ewan ko kung hinati ba ito o na pinalo. Ito yung tunog. Ayan. So, itong PUBG. Ayan. Kunwari, awkward. So, ito naman yung kiss. Alam niyo naman siguro yung tunog po niyan. Yung yell, pasigaw. Okay, 9277. Hindi ko alam kung bakit yan po yung pangalan, pero ito po yung tunog. Ayan. Kunwari, may punchline kayong mabenta, pwede po yun. At kung may gusto kayong barilin, ayan. At ito po yung awkward, pang-awkward din ito. Itong tunog na ito. Alright. At itong cheer. Okay. At ito ng mga reverb, delay. Yeah. So, doble, may reverb, delay. Yun po yung silbi ng reverb, delay. May para bang doble. So, ang pakapal ng inyong pong boses. Okay? Kayo na pong bahala maglaro dyan. Ito may pitch naman po. Yung changing the pitch, pwedeng mataas, pwedeng mababa. Tulad po nito. Ayan. Basta po kayo. Ayan. Pambatang boses. Ito naman. Ayan. Para bang hindi ko kayo tatantanan. Parang ganun. So, ito naman ang sunod na pitch. Hello. Ayan. Parang minions. Okay? So, next. Alright. So, yun po yung pitch. Itong elimination crack MCN voice over. Next time ko na lamang po ito i-discuss sa sunod po na B8 series tutorial po natin. Congratulations po kung kayo po ay naka-avail ng ganitong klaseng sound card. Nakita nyo naman po yung function. Alright, inyo po nga nasaksihan yung short demo ng ating pong V8 sound card. Nawa po ay natulungan ko po kayo. Murang-mura lamang po ito. It's only around 769 yung aking pong in-order po ito. Pero baka makamura pa kayo. So, nawa po nakatulong po ito at nawa po ay nagbigay ito ng motivation sa inyo para po makapag-live stream. Enjoy nyo po yung ginagawa po ninyo. Pero tandaan po ninyo, ang skills are made to serve for a better purpose. Kaya, wag po nating sayangin lang yung ating pong mga natutunan, yung ating pong mga skills. So, maraming salamat. Nawa po na-enjoy nyo po ang video ito. Huwag mo kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. At see you po sa mga susunod po natin mga tutorial. God bless you and count your blessings.